The evidence against Mayor Alice Go is overwhelming and she should have at the very least show up, this, show up to this hearing and answer and answer or debunk all the allegations with regard to pogos authorities should ensure that no rebranding of any sort would happen baka naman mag-transform lang yan ang mga yan bilang e-games operator or bpo at macompromise ang legal bpo entities na malaki ang kontribusyon sa ating ekonomiya. We should not let this happen. Thank you, Madam Chair. Salamat din po, SP Pro Temp. So, sa ating hearing ngayon, unahin ko munang itanong si Ms. Nancy Gamo. Uh, dahil I know that Ms. Gamo has been waiting for this day since she was arrested by the Senate more than two weeks ago. Uh, siya lang ang bukod tangi na nakuha ng Senado. Ang lahat pa ay nagtago o nag si pagpulasan. So for the record po, Ms. Gamo, uh, pwede nyo bang i-characterize sa, sa ito? As best as you can po, yung nature ng relationship nyo kay Mayor Alice Guo. Okay, si Miss Alice Guo was a client of mine, uh, client on a per transaction basis per project. I happened to uh, register yung mga corporations ng na pag-aari ng family nila uh, way back to 2012. So, and then uh, may mga iba pang mga corporation and kasama pa rin yung dalawang Uh, Pogo Companies. Ngayon, yes, I'll be asking you about that a little later, Ms. Gamo. Pero, so, dun sa characterization po nung relationship nyo kay Mayor Alice Go, kayo po ba ay naka-retainer? Uh, empleyado ba kayo niya? Or freelance accountant po? Paano ang description nitong lahat? Freelance ng accountant lang po yun? ako ni Ms. Alright. Alice. Walang uh, employment, walang retainer engagement. Okay po. Ah... Uh, tapos mamaya pupuntahan po natin yung mga iba't ibang kumpanya na hinandal nyo para sa kanya, pati yung dalawang Pogo companies na binanggit mo yes, na. Kailan po kayo nagsimulang freelance accountant ni Mayor Alice Wu? I left uh, corporate uh, work way back 2009. So, na-meet ko si Alice way back 2012. After 27 years of working sa corporate, nag-freelance ako. Until now, Madam chair how, uh, how did you get to 45. meet her? Uh, she was introduced by J.P. Samson. Who? J.P. Samson. Who is J.P. Samson? J.P. Samson is the nephew of my uh, employer, Baliwag Lichon Manok. All right. The owner of the Baliwag Lichon Manok Company. Who was Mayor? Alice, uh, who was Alice then? O si O Mayor Hindi at the time po, not yet. Hindi pa po sir. Ano siya ano siya noong araw? Um na I know nakabili siya ng sasakyan sa isang company, yung West Cars. Ano negosyante siya noong araw when you met her? Yes, meron na siyang noong time na yon meron na siyang QJJ farm at saka QJJ Embroidery. Legal lahat siya. As, you, as far as you know. Yes. All right. Salamat po, uh, SP Pro Temp. Um, so. Ah, all right. Oh, dun sa yung binanggit po ninyong uh, nagpakilala sa inyo kay Mayor Alice Guo na si JP Samson. Siya po ay nasa AMLA report. Uh, kaya we will ensure na andito siya sa susunod na hearing. Anyway, Ms. Gamo, uh, so sabi niyo nga po, nagsimula kayong freelance accountant kay Alice Guo 2012. So about a dozen years ago, no after 27 years sa uh, private practice. And introduced nga po kayo sa isa't isa ni JP Samson. Ngayon, uh, ito po yung mga companies ni Alice Guo o may kinalaman si Alice Guo na lumitaw yung inyong pangalan. Nabanggit nyo na yung, what uh, well, for the record, no? Three Link Farms, QJJ Slaughterhouse, QJJ Smelting Plant, Siopaw Bulilits Food, Hongsheng Gaming Technology, Inc., at yung Westcars, na binanggit nyo rin na nakabili ng sasakyan si Alice Kuo dyan sa Westcars. Kinoconfirm nyo po ba na pinroses nyo yung incorporation ng mga kumpanyang ito? Yes, because my name is indicated in all those uh, incorporation process. Just, And, yes. Just like uh, yung mga other companies na prinosis ko, uh, all my details are there. Yung mga mga other clients ko. And meron ba kayong ginawa pang iba para sa mga kumpanyang ito, yung Three Link, yung dalawang QJJ, Shaw Hongseng Seng, Westcars. Kasi kaya ko po itinatanong kasi ito naman po yung sinabi ninyo sa isang interview, specifically Super Radio DCBB uh, with Carlo Mateo. Quote, tumutulong ako sa registration niya sa SEC, sa BIR, nagdo diligence ako sa mga lupang binili niya before, Gumawa din ako ng mga memorandum of agreement, deed of transfer, assignment of shares, close quote. So, mukha pong yung engagement nyo kay Alice Go ay medyo extensive. Tama po ba ito? Yung engagement ko kay Alice is on a per-project basis lang. So, tapsing-tapsing uh, yan. Kung natapos ko yung trabaho ko na narehistro isang korporasyon, deliver ko sa kanya, bayaran ako, tapos na. Ngayon, there are cases wherein um, uh, tatawagan ako, uh, magpapatulong, magpapagawa ng mga dokumento, then that's the time magre-render ako ng services. Pag natapos ko yung services na yon, tapos na. It's not uh, uh, continuous na from 2012 all throughout, hindi ganon. So, per, per project lang po, per services, kung kailan ang kailangan ang serbisyo ko. Madam Chair, if I may. Yes, SP Protect. Uh, how much are you being paid per project by alisgo Alice Go? uh, Alice Go is like an ordinary client of mine. So, kung ang singil ko sa isang kliyente ko, pag nag-process ng SEC is 20,000, 20,000 din siya. Kung nagrehistro ako ng BIR niya, uh, 15,000, 15,000 din ang singil ko sa kanya. Alice Go is never a special client of mine. She is just an ordinary client. Okay, so... Eh, nong nakilala mo si Alice Go nung 2012 eh, tama ba 2012 yes. nung nakilala ano yung source of income niya nung panahon na niyan para makabili siya ng property worth uh, 12 million there sa is the bambani. QJJ farm sir there is what yung company niya na QJJ farm at saka meron siyang QJJ embroidery QJJ embroidery center na, uh, all uh, Naka-ano naka sa Bamban yun, lahat? The one in um, Bamban is the QJJ Farm. The one in um, Marilao. Saan-saan? 'yung sa yung farm QJ, 'yung farm nasa Bamban nasa right. I call it ano Conception Tarlac it's in Barangay Berhendel uh -huh. De Los Remedios mm -hmm. So I don't know uh, Bamban and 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 Conception but I usually term it Conception Tarlac 'yung QJJ embroidery is located in Marilao Bulacan hmm. Naging accountant ka ba nung uh, kapatid ni Alice Go 'yung tatay ni Alice Go Never ho, Never Never Si Alice Go lang Yes. Uh, yung yung accountant kasi sir is ano, hindi ibig sabihin ako yung nagbo ako yung okay. nag-nag-record -re ng transactions niya, hindi. Okay. I was term accountant kasi accountant ang profession ko. Kilala mo yung tatay niya. Na-meet ko yung father niya. Mm. Na-meet ko yung father niya, sir. In check. Syempre po. <laughs> mm. Sige. Thank you, madam. Thank you, SP Protemp. So, uh Ms. Nancy, uh, sabi niyo nga per project basis yung ginagawa nyong trabaho kay Alice Guo. At least dito sa kalahating dosenang kumpanyang binanggit ko na sa kinonfirm niyo kayo nag-process ng incorporation ng mga kumpanyang ito and a few others that uh, you've been mentioning sa pagsagot niyo sa aming mga tanong. So, per project basis ayon yung sabihin na extensive yung engagement niyo kay Alice Guo. Pero marami-rami over the years since 2012 up to 2024. Sabi nyo, hindi continuous, pero mayat maya. So, pag sinuma natin lahat nung ginawa nyong trabaho para sa kanya on a project basis dito sa at least uh, kalahating ng kumpanya, masasabi po natin na marami-rami yung mga nagawa nyong trabaho uh, kay Alice Guo. Yung sa mga companies na na-incorporate ko under the family of Alice Go hindi naman ho lahat 'yan operational i understand uh, i remember there is the QJJ meat shop na yun ang nag-operate so may mga branches yun sa Quezon City sa Valenzuela at saka sa Manila pero yung other companies like QJJ smelting plants slaughterhouse uh, oh. group of companies yung mga shopa bulilit those are uh, not operational as far as I know. Na process po yung ano yung incorporation niya. nakapag po ako ng um, uh, yung BIR registration niya at saka mga resibo uh, up to that extent lang. Kung naging operational siya, I can, I can say na yung QJJ Meetup lang yung naging operational. Among the first five na, na nirehistro ko way back 2012. Kaugnay nung tanong ni SP Pro Temp kanina, sabi niyo ngayon, may mga narehistro kayo under the family of Alice Guo. So meron din po kayong ginawang trabaho kahit bilang uh, freelance accountant na hindi lamang para kay Alice Go but maaring kay Alice at magulang niya or Alice at kapatid no. niya Wala so po. sino yung tinutukoy niyo under the family of Alice Go yung sinong family, family na yon yung limang incorporators ng corporation uh, tatlo yung si Alice, si Sheila at si Simon Go plus yung Gian at saka yung Li Wenyi. Okay, so, so yung tatlong magkapatid at yung dalawang magulang nila. Yes. Alright po. And then sabi nyo rin, uh, hindi lahat ng mga kumpanyang ini, in incorporate nyo para kay Alice Guo, o yung pamilya ni Alice Guo, ay nag-operational. So ano to, nanatiling mga shell companies? Hindi ko alam, ma'am, kasi uh, siya yung may-ari. So I don't know the intent. Hindi naman niya ako inutusan na isarado mo yung yung kumpanya. Siya yung in charge ng operation. So wala akong ano, wala akong hindi ko alam kung anong intent niya doon. So paano niyo nalaman na hindi nag-operational yung ilang mga kumpanyang iyon? Eh, hindi talaga nag-operate kasi walang report, walang no nothing. So base lamang doon sa walang report sa inyo ah uh, for maybe further submissions uh, nag-conclude kayo na hindi no. operational yung ibang mga kumpanyang iyon yes all right ngayon po um yung pong mga ano po itong mga deed of transfer at sa assignment of shares na tinukoy niyo doon po sa interview nyo kay Carlo Mateo okay. sa DZ DZBB, ito po ba yung assignment of shares sa Bowfoo corporation ay in, wala pa 'yung baufo at that time madam chair yung memorandum of agreement na drinap ko sa kanya it's about the sale of one farm wherein uh, isa isa siya cha yung father niya ang major incorporator stockholder tapos binenta sa isang tao so yung draft na yon ako ang gumawa tinap niya yung services ko for that aling farm po iyon Uh, Mighty Suman Corporation.